Risa, mega shout out. Racing Soon TV, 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 mega shout out.
ako may madang sa sarko. Siguro. Yun yung kagagatan niya. Ramang maligwan yung gabi. Hindi ka nang babot ang balik. Ay, dana niya ako. Wala yung inspiration. Alayo. Ang kaila rito eh. Okle. Kang kaila, kang iskong brilyante. Yung nakapirma namin yung stock na kapulay Bubelo. Sabi na lang na isang Bubelo. Ay, isang anak ko ako yung nakapirmay kaya may gusto brilyante. Kaya ano, Ibiki Belo ah. Ano sagot niya kaya bota. Wait, bye, Bay kita biyernes eh. Pero pa rin makapirmahan ako. Pero pa rin makapirmahan ako. Kaso gana ka to. Ornamento ay kunjari. Ha? Ornamento. Ayero. Jadi jangan publik dari sana saja lagi. Wah. Dari sini itu mana memang kayo?
Ibalik lang ka. Ha? Ibalik lang pa rin ang sasa. Alila? Takutin kaya po, ganito, ha? Ang nilangan dito ang barakuda eh. Babalik. Ay, jacket pa. Sa
Kapya? Na? Ika kayo muna eh. Makakain pa po. Wala. Ah. Ah. Wala kaya. Okay ka, sir.
Guys, Victory Valley oh. Victory Valley guys. O lulubuan yun, cuya kay Arap. Cuya kay Arap, kakami. Lumuan na yun, may apalwan. May panayang ko yung Arap. Lumuan siya, nagbata.
Malayang kalakon na tayo kaya tayong kilot din mo niya. Na. Oh, masabi kung ngayak mo yan ito ba? Nangayok mo. Mali ka. Tulungan eh. Kikit ang kayo. Na. Ah, ipis na rin eh.
Media pa yan.
Pagkante. Ganing ako. Kailangan ito lang. Meron niya ako. Demo, nakakawala kami. Ah! Nakakawala yung Lapu-lapu yun.
Laki ah. Galya, galya. Mainit na, wapit malasa. Kumain mo. Mainit. Meron na. Santa laki ito.
Mainit, mainit. Mainit. Lang yung uli guys, oh. Santray Valley.